Did you know ang wind damage ay hindi ang pangunahing pumapatay sa ating mga kababayan tuwing may bagyo? Ayon sa NDRRMC post-disaster data, storm surge ang #1 cause ng typhoon fatalities sa Pilipinas. Yung nakakatakot na wall of seawater na dumadapo sa coastal areas. Yung hindi natin inihahanda ang pamilya natin para doon. Kung nakatira ka malapit sa dagat o sa low-lying coastal barangay, ang iyong evacuation plan ay mas mahalaga kaysa sa lahat ng tape mo sa bintana. Alamin ang iyong storm surge hazard zone ngayon sa Pag-asa website. Follow the channel for more survival tips.